Hi baby, ano na kita sumawag sa Garin Farm? Ano masay mo kaya nakaabot ka sa Garin Farm? Oh no! Hi guys! Nandito na po kami sa Garin Farm. Kasama ko yung boyfriend ko. Yes, hello. Ang sobrang ganda dito guys. As in, sobrang ganda. Pag entrance mo pa lang. Marami din chicken dito. Grabe. Ang ganda, di ba, be? Yan, No? ganda sa Garin Farm. Pero natulog ako sa nung papunta dito kasi nantok ako. Sobrang ganda. Okay lang pag okay lang natulog sa van, pero yung sulit pagdating mo sa Garin Farm. Guys, grabe. Ang saya dito. At saka maganda siya. Pag entrance mo pa lang, ito na yung makikita mo. So, super ganda. Oh, unta na to. May harap pa silipod dito to nagkartol. Kuwekit ka, pahinod na nga. Oh, may harap pa earphone. Oh. So, itong daan guys, medyo tataas na. Kaya itong daan pupuntang heaven. Heaven. Nandito pupunta kami ng heaven. So, kasi gusto namin mag-relax doon. Grabe. Excited ka ba? Yes. Hala guys, packet kami ng paakyat. Ang bigat ha. Akalain nyo yung ginamit namin. Hindi magaan. Anong tawag dito, be? Sa ginamit na tripod talaga sa camera. Nako, sobrang bigat guys. Promise. Woo! Pero worth it naman. Hi guys! So, kailangan na po namin mag-ready kasi I don't know kung ilang step yung Stairway to Heaven. I'm sorry. So guys, I'm excited that we will see kung ano ang magiging result. Lalo na sa partner ko kung kaya niya. Yeah. Kakayanin namin yan ni Michelle. Okay, we're going up to the stairs. A stairway to heaven dito po sa Garin Farm. Yes guys, I'm so excited. We gotta do this. Yeah, let's go.
Finally, nandito na po kami sa Stairway to Heaven. Ames na ames ako sa ganda at saka ang puti-puti. Kaso, ang init pero worth it talaga kung pupunta kayo dito. Yes guys, let's! Oh yes guys, nandito na po talaga tayo sa Stairway to Heaven. So, sobrang init pero maganda siya.